Yan yung mga lock, boss. Ayan. Mga primary pinto eh. So, mga boss, ito na yung, yung pintuan. Okay. So yun yung binutas ko na eh. Ito na madali lang yun eh. Mula edge ng 2.38 then hold. Ang butas niyan 2.18 diameter. So pares lang yan. Dalawa ito, isa sa lock, isa sa deadbolt lock, ito sa doorknob. Itong isa na to. Okay. So left open to eh. Kaya ganyan na siya. Ito yung sa deadbolt lock. Ayun, yung deadbolt lock. Okay. Yung butas niya. Parehas lang naman to and 1.8 kaya hindi ko na pinakita kasi binarena ko lang, wala akong mali yung nabili kong tawag dito yung holso, kaya mano-mano lang. Then ito na yung sa latches nya. Ayan, yung marking yan yung thread. So ito gano'n din, gagamit ako ng drill tap para doon sa latches. So ayan, dalawa yan. Ito yung ito yung sa video ko, papakita ko rin. Ito yung flat bar na kakapitan ng may double siya eh. Yan ayan, double na yan. Lumabo. Ayan yung double. Okay, ito flat bar yan eh. Kasi hindi pwede sa air lang, sa metal lang. So kailangan talaga may flat bar para ma-screw. So yan yung bubutasin ko ngayon. Thread, hand taps or drill tap. Ito yung drill tap 4mm. Ayan. Ayan. Ayan na boss, may butas na yun naka-thread na. Okay. Layo konti. Ayan. Then itong kabila, ganun din. So may pwede nang i-testing yung door latch. Ito yung sa deadbolt lock. Okay. Testing natin, kakabit natin. Ayan. Dapat tingnan natin. So, wala mo. Ayan. Isa bolas. Kasi na daw. Wala temo. Hindi ganda ko sila. Ang nagana. Tendo. Doon yung pas. Ayan na siya. Okay. May butas eh. Manipis lang si air na yun eh. 1.0 lang kaya ganyan. So ito yung sa deadbolt lock. Ito yung door latches. Then dito, ito yung ayun yung kakabitan eh. Sigurado alam nyo na yun eh. Then dito ganoon din, si deadbolt lock. Ayun siya. Pwedeng baliktaran yan eh. Pwedeng gawin doon yung lamang sa taas, yung cross na yun. Pinaka-key, susi. Then ito ito na yun. Hindi nakakabit yung yung doorknob. So yan siya. Nagre-reflect yung araw eh. Halika nyo lang mga boss. Dito sa kabila. So yan, ito yung sa kabilang side na. Ayan siya. Ayan, bali. Ayan. Ito nga pala yung yung kabitan ng
sa lock. Ito deadbolt. Ito doorknob, yung una. Then ito yung ano dyan. Ayan. Yung guhit na yun, mamasilan pa tsaka yung mga butas. Pero at least yan, naka ano na. So ikakabit na lang lahat. Then yung bisagrahan nasa ilalim kasi. Ito yung door lock mga boss. Doorknob. Okay. Tapos ito yung deadbolt lock. Ayan. So ikakabit natin ngayon. Kakabit ko ngayon para ma-set ko makompleto ko na bago ko top coat. Ngayon wash yan. Doorknob, lever handle. Okay. Then labo. Ito isa. Deadbolt lock. Single lang ito eh. Pero at least ano. Ay, matibay naman yan. Okay. So bali ito yung sa loob. Okay. Yan. Lumiwanag. So ito yan. Ito. Yan. Deadbolt lock. Then tingnan natin sa kabila. Bali sa labas andito. Tingnan sa labas niya. Okay. Ayan sisiyan ng doorknob. Then ito sisiyan ng deadbolt lock. So ito yung handle. Ayan. Ayan. Okay. So ayan siya. Sukatin natin yung ano para sa mga ano baka na ito yung ano yung sa inches lang tayo yan yung number 14 di ba, and then hanggang doon sa edge ng pinto yun. Ngayon pagkuha para hindi maalog yung mga pintuan nyo, sakto doon sa gilid ng pinaka lock nya. And then dito sa edge ng pinto, which is yan yung babangga sa ano eh, babangga yan sa hamba di ba. So ganyan siya, medyo malabo lang. Ayan ayan 1 and 3/16. Okay, inches na lang kasi kasi pag yung maliliit mahirap pa na yun makikita mo buti. So ayan almost 1 and 3/16. So ang pagkuha niya magmula doon hanggang doon sa labas ng pinto. Ito yung labas ng pinto eh. Okay? So yung edge ito hanggang dito sa doon sa ano ng lock na yun. Yun. Bali ganyan siya, yan. O makita niyo yan Ayan kulang 1 and 3/16. So ganun ang pagkuha. Then pagdating dito sa hamba, ito yung babanggan yung ganon. So, and then markahan yung 1 and 3/16. Okay? So, mamarkahan ko muna sandali. Ayun yung ito yung sentro. So, bali ganyan labas niyan. Yung guhit na to. Okay? So, yung guhit na to, ito yung 1 and 3/16 sinuot na sa pinto. So, ngayon itong pinaka, itong pinaka plate niya, kailangan ganyan labas. Yung edge na to siya ipapantay doon sa guhit na 1 and 3/16 para walang kalog yung pintuan ninyo. Bali bali ganyan siya, babaliktad ko lang. So ayun yung guhit. Dilim. Yun. Bali ganyan siya. Ayan. So ayan yung guhit, ayun yung guhit ibababa ko, sasaktan nyo doon. So yun, sasakto nyo ganun dun. Yun, yung 1 and 3/16. And then senturan nyo lang yung yung plate. So yan yung magiging butas. Yan yung magiging butas niya, Yan. So yan, wala kasi yung
cellphone kasi hawak ko eh. So anyway, so ganyan siya. Ayun na, ginuhitan ko. Okay? So yun ang bubutasin ngayon. So balik kayo siya. Papalawanan ko lang eh para sa mga hindi pa naggugusto mag DIY o hindi pa nakakapagkabit ng ganito. Kasi marami nagkakabit kaya alam minsan hindi mailak. Minsan naman maalog, maluwag, malaki clearance sa pinto. Pangit ninyo pag maalog kasi pag humahangin lang makalabog yung pinto ninyo. So kailangan ng gap niyan at least 132 or 0.2 mga 2 mm lang. Para konting kalug lang. At saka pag sinara, hindi nyo na kailangang pwersahin pa para mag-lock. So kailangan mga 2 mm lang ang maximum na ano niya. Yung tolerance niya na pagkakabit ng plate na yan pag binutas. Kailangan isakto, yun yung guhit na yan. So yun, ganun lang mga bossing. Pinaliwanag ko lang isa na yan. Bubutasin ko muna yan. And then itong isa rito, yung sa door lock. Boss, yan lang oh. Inuutos ko lang ng barena kasi wala akong talimpang ano. Pang klase size ito eh. So ganyan lang yan. Tapos gagamitan ko ng ano. Ito, babala sa barena. Carbide. Okay? Pang finish ko. Kikinis ko ng ano, yung pinagbutasan. Para sa padlock, deadbolt lock ay yung butas na mga boss. Ayan siya. Okay. Ayan yung mga boss oh. Ayan lahat yan, hand tops yan. So, sa door lock yan. Yung ano ng pinaka dila, yan. Ito yung sa doorknob. Ito yung sa deadbolt lock. So, pinapakita ko dito yung ano. So, yung hand tops ko yan. Then dito, meron yung ano, naka-double na plate. Okay? Yan o. So, ayan yung mga screw. Okay? Ayan, may flat bar na ano, double para pwedeng hand tops at saka matibay. Saka may kakapitan yung mga screw na yan. Okay? So yun yung dalawa yan.